Dialysis centers ngayon ang isa sa pinakamabilis lumalaking medical services sa Pilipinas. At hindi dahil dumami ang doktor, kundi dahil mas maraming Pilipinong umaabot sa kidney failure. Libo-libong Pilipino ang nakadialysis ngayon. Ang taon-taon, mas dumadami pa. Hindi dahil malas sila, hindi dahil biglaan, kundi dahil taon-taon, araw-araw, maraming Pilipino ang hinahayaan na masagad ang kidneys nila. Pero bago mo sisihin ang bara, ang uric acid o ang mantika, intindihin mo muna ang pinakamalupit na katotohanan. Hindi ginawa ang kidneys mo para sa lifestyle na meron ka ngayon. Tinuturuan tayo ng bata na ang kidneys ay tagasala ng dumi, pero ang tunay na trabaho nila ay iligtas ka sa dehydration. Tubig ang priority nila, tubig ang buhay nila. Kaya kapag kulang ka sa tubig, kapag puro asin, asukal, at solutes ang laman ng dugo mo, para kang nagpapagawa ng overtime sa kidneys mo habang ikaw nakaupo lang. Paulit-ulit na stress yan sa kanila at hindi sila robot. Napapagod sila. And kung inisip mong okay lang, bata pa ako, ito ang 4 na dahilan kung bakit kahit 30s pa lang pumapalya na ang kidneys ng maraming Pilipino. Lifestyle killer number 1, dehydration. Ilang baso ng tubig ang ininom mo kahapon? 3, 4? Pero ilang kape, milk tea, at soft drinks? Yun ang pwedeng magdagdag ng load sa kidneys mo ng dahan-dahan. Kapag kulang ang tubig, tumataas ang concentration ng solutes sa dugo. Mas concentrated equals mas trabaho para sa kidneys. Ayaw mong araw-araw ganyan ang kondisyon nila. Lifestyle killer number 2, diabetes, cholesterol, hypertension. Bago pa makarating ang dugo sa kidneys, pwedeng barado na ang daluyan. LDL at saturated fat pwedeng mag-ambag sa pagbara ng arteries. At kung may diabetes ka, yung sobrang asukal sa dugo ay parang arnibal. Dumikit. Kumapal. Unti-unting sinisira ang maliliit na blood vessels ng kidneys. Kaya sa buong mundo, diabetes at high blood pressure ang pangunahing dahilan kung bakit umaabot sa dialysis ang mga pasyente. Lifestyle killer number 3, kidney stones. Mahilig ka sa karne, mahilig ka sa maalat, mas acidic ang ihi mo, mas mabilis mabuo ang bato. Pero ayaw mong kumain ng citrus, ayaw mong dagdagan ng tubig, ayaw mong bawasan ng alat, tapos magtataka ka kung bakit masakit ang tagiliran mo. Ang citrates sa citrus fruits pwedeng makatulong mag-alkalinize ng ihi at pigilan ang pagbuo o paglaki ng ilang uri ng kidney stones. Lifestyle killer number 4, stress. Init, puyat, pagod, lahat yan nagpapataas ng stress hormones tulad ng cortisol. At kapag chronic ang stress, mas mahirap kontrolin ng blood pressure, blood sugar at inflammation. At lahat yan sabay-sabay pwedeng magpalala ng load sa kidneys mo. Hindi mo kailangan ng detox, hindi mo kailangan ng fad diet, hindi mo kailangan ng mamahaling gamot. Ang kailangan mo ay disiplina, uminom ng sapat na tubig, gumalaw araw-araw, bawasan ng asin at asukal. Dagdagan ang citrus, ayusin ang tulog, at bawasan ang stress. Kung ayaw mong umabot sa dialysis, simulan mo ngayon, hindi bukas, hindi next week, ngayon. At kung gusto mong mas madali ang hydration mo araw-araw, may nilagay akong link sa description para sa water bottle na makakatulong sa daily hydration needs mo. Marami pa tayong healthy habits na pag-uusapan dito sa channel para protektahan ang kidneys mo. Isa-isa natin silang tatalakayin. Dito ka muna